for DJ Raqi's Secret Files. Tinawag niya ako sa tawagan nila nung babae niya. Itago niyo ako sa pangalang Yumi. Nasa mid-30s na ako. And this is my secret file. When I was 8 years old, my cousin tried to rape me. But he failed. Sa murang edad, naranasan kong molestyahin ang sarili kong pinsan. Ang lagi niyang sinasabi sa akin noon, maglalaro kami. Siya ang tatay at ako ang nanay. I was aware of what he was doing that time. Kasi napapanood ko yun sa TV eh. Pero hindi ako nagsumbong. Natakot ako baka walang maniwala sa akin. I kept that secret for many years. At nung 16 years old naman ako, my uncle harassed me. Minanyak niya ako habang natutulog ako. Pero hanggang hawak lang siya. Hindi niya ako nagalaw. Then, tumungtong ako ng 19. I fell in love for the very first time. He took me for granted. And he tried na makuha ang pagkababae ko. I was willing kasi mahal ko siya. But for some reason, hindi niya nagawang kunin yung nais niya. We tried many times but nabigo kami. We broke up after almost 2 years. I had my relationship 5 years after and the same thing happened. He tried to force me. Nagawin yung bagay na ginagawa ng mag-asawa. Unsuccessful. And I thank God for that. Since then, I realized that God is protecting me. Ayaw niyang makuha ng maling tao. Ang pinakamagandang regalo ng isang babae na pwede niyang maibigay sa kanyang asawa. Hanggang sa nag-30 years old ako, nang makilala ko ang isang taong pinakamamahal ko. The man whom I gave everything. Pera, oras, pagmamahal, at ang buong pagkatao ko. Oo. Nakuha niya yung hindi nakuha ng iba. Isang beses lang naming sinubukan. So sabi ko sa sarili ko, siya na ang future husband ko. I will keep this person. We dated for 4 years. Nasa abroad ako ng 3 years during that time. Halos lahat ng luho niya binigay ko. Pera, cellphone, alahas, sapatos, at lahat ng hilingin niya. Kaya nga hindi ko maintindihan eh. Bakit hindi pa rin sapat? Nakikipag-chat pa rin siya sa iba. Then just last year, I teased him. Tinesting ko lang kung anong gagawin niya. I told him, pwede siyang magkaroon ng babae habang wala ako. But only for him to have a child kasi gustong-gusto na namin magkaanak. Pero malayo ako. Tinesting ko lang kung anong gagawin niya. At kumagat siya. After a week, sinabi niya, meron na raw siyang babae. Ang sakit. 1 week, maniniwala ba ako? For all I know, matagal na siguro niyang nakakachat yung babaeng yun. So ayun, may nangyari sa kanila. Nabuntis yung babae pero nakunan. Tinanggap ko lahat kasi kasalanan ko eh.
Ako yung nanukso sa kanya. After nun, tinesting ko ulit siya. Ayun na naman, meron na naman. This time, 2 ang option niya. At sinabi ko sa kanya na wag yung malapit sa tirahan nila kasi masusundan siya dun. Kaya nag-go siya sa malapit sa work niya. Hindi sila nagtagal kasi nalaman niyang may other guy yung babae. I don't know, pero siguro dahil sa sobrang sakit kaya nakagawa rin ako ng kalokohan. Nabuntis ako at umamin ako sa kanya. Nagalit siya pero nagmamakaawa siya na wag ko siyang iwan. Na siya na nga ako ng bata. Siya ang ipapakilala naming tatay. Ayokong pumayag sa una. But still, I love him. I feel ang unfair naman para sa kanya. Hindi naman ako pananagutan ng lalaki. Pero pumayag pa rin ako. Kaya lang nakunan ako. Few months after, naging okay na uli yung relationship namin. Akala ko okay na. Hindi na siya magloloko, hindi na siya makikipag-chat sa iba pero akala ko lang. Just recently, nadulas siya. Sinabihan niya ako ng, I love you, mahal. Mahal? Bakit mahal? Ma at pa ang tawagan namin. And this is not the first time. Nung sila pa, nung babaeng nabuntis niya, nag-aaway na kami dahil tinawag niya akong mahal. Tinawag niya ako sa tawagan nila nung babae. Kaya nakipag-break na ako noon. Pero nag-sorry siya. At ngayon, eto na naman, mahal na naman. My heart, my feelings, and my pride are all hurt. Feeling ko na aapakan niya na ako masyado. Kaya, binlock ko siya sa messenger. Sa sobrang galit ko. This time, kahit sobrang sakit, desidido na akong iwanan at kalimutan siya. Ang hirap. Iniisip ko, mahal niya ba talaga ako? O ginagamit niya lang ako? Parang sinasayang ko lang yung pera at panahon ko para sa wala. Nagpapakatanga ako. Pero minsan naiisip ko din, paano kung mag-apologize siya? Paano kung bumigay ako uli? Kakayanin ko bang panindigan ng desisyon ko? Gusto kong marinig kung ano yung payo niyo. Sana matulungan niyo ako. Muli, ako si Yumi at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!